Hello guys, nandito tayo ngayon sa home service. Ikakabit natin itong isang set ng backlight na in-order ng ating customer. Baka gusto nyo rin magpa-home service, comment lang kayo guys. Salamat! Saan po yung remote nyo, bro? Abot na. Sige po, hawak ko po. Apa? Don, binabalak pa naman ko yung gabi. Bubiyahe ko nga, nasa ikong gabi. Nakakalitan na ako na ano. Tulog talaga, mahaba tulak niyo. Sumuli, hindi na ako mag-agawa